Hinay-hinay lang. Yan, oh, sige pa. Manginom. Ito na. Ilaw mo paano duman? Yan, sige. Mantigib ko. Hmm. Sige, patungan mo ng ano, yan. Wag, i-ano mo na. Yan, sige, pasok mo. Yan, sige. Sige. Hmm. Sige, lagyan. Paypayan mo mahina. Ayun, ayun, papaypay. Hinay-hinay, yan. Sige. Sige, salpakan mo pa ng ano. Lagyan mo pa ng... Hinugasan mo na pala yung kanin? Patay tayo. Dahil kabi ko sa'yo mo magmakot ka muna eh. Sige, lagyan mo. Sige, lagay mo lang. Sige, paypayan mo. Paypayan mo. Aluyunong ka. Sabi ko sa'yo mo magmakot ka muna eh. O sige, paypayan mo ta. Magkano tulos. Habulon mo sa ano. Sige lang, paypayan mo lang. Huwag ka matakot. Hinay-hinay lang. Sus, magbakot yan. Sige, lagyan mo ang papel. Huwag mo nagpinoy-punitin. Sige. Ilagay mo na. Sus. Tapos paypayan mo. Sige, lagyan mo. Ay, sus. Paypayan mo. Lang, ilinganan. Paypayan mo ba? Ya, o, baka. Sabi ko sa iyo mo. Ikaw ang katubod. Sige, lagyan mo papel. Yan. O, sige. Sige, paypayan mo. Hinay-hinay lang. Sige, paypayan mo. Huwag kang matakot magpaypay. O, isalang mo na yung ano mo. Yan. Ayusin mo yung ano. Huwag mo masyadong idiin. Yan. Ayan, pwede na yan, pwede na yan. Pwede na yan, takpan mo na. Tapos, tanggalin mo na muna yan. Sige, ayusin mo yung takip. Ayusin mo, yan. Kumuha ka ng isang patolder, dalawa. Dalawang patolder, kunin mo. Yan, sige. Sige, hawakan mo kabilaan. Sige, yan, baba mo. Hawakan mo. Sige, sige, huwag mong hulog ha. Baba mo. Huwag dyan, huwag dyan. Huwag dyan. Ibaba mo sa pad. Yan, sige. Sige, kunin mo yon. Huwag mo bubuksan. Kunin mo yung ano, yan. Yan. Isa lang mo doon. Isa lang mo doon, yan. Yan. Tapos kuha kang patolder ulit. Yan. Para hindi matutong. Yan, sige. Nagkulo na siya. Sige, ayusin mo. Ayusin mo. Iusok-usok mo papunta doon. Atas na yan. Dito, sige, utras mo pa konti. Papunta doon. Dito, tinan mo yung kamay ko. O, linga na. Maulog iyan. Arayon ba ya? Usugon mo digdi parte. Bago iyan. Yan, kaldero. Yan. Isaing, oh. Ang ulam niya dilata. Oh, sige, oh. Kuha kang kanin mo, kuha kang kanin. Kunti lang. Kunti lang, huwag mo damihan. Kunti lang. Ayan. Yan, sige. Tikman mo. Yan, luto mo. Ano, luto na? Okay na? O, sige, takpan. Ayusin mo yung takip. Naman ikaw pa magtrabaho. Yan. Ay, kunin mo pala yung kanin doon. Yung tira. Ayusin mo yung ano kanin. Oh, yan. Ganyan, huwag mo na yan. Oh.